Pag-usapan natin ngayon, team, ang accrued expenses. Pero kung hindi ka pa nakakapanood ng previous episode patungkol sa accrued revenue, ay recommend na panoorin mo muna ito kasi yung illustration ko ay pinick up ko lamang doon sa previous episode at nirehash natin ito para ma-i-apply dito sa accrued expenses. So, hello. Pinag-usapan natin nung nakaraang episode yung patungkol sa accrued revenues. And syempre dahil dalawang klase lang naman yung accrual accounts, pag-uusapan natin ngayon ang mga accrued expenses. But before we proceed doon sa illustration, kasi basically guys, ang illustration ko is yung kabaligtaran naman nung ginawa kong illustration sa accrued revenue. Pero before tayo mag-proceed doon, clarify lang natin kung ano again yung accrued expenses. On the previous episode, sinabi natin na kapag accrued expenses, ang mga key terms na ginagamit natin dyan ay mga late payment o kaya mga unpaid expenses. Kasi dahil doon sa accrual basis of accounting, we have to recognize expenses based doon sa expense recognition principle. O now, ipaproject ko dito sa aking slide yung definition ng accrued expenses. Whereas, ang sinabi ko dito, which is equivalent doon sa definition, doon sa kung paano ko ito ipinaliwanag ng nakarang episode sa accrued revenue. The service has been rendered or performed or the product has been delivered by this time by the service provider or your supplier. So, ikaw ang tumatanggap ng mga services or ikaw yung tumatanggap ng produkto. So, dahil dyan, nagkakaroon ka ng obligasyon na bayaran ito. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan mo magbayad agad. Hindi naman laging cash basis of accounting. Okay? So, when the amount is not yet paid, nagkakaroon ka ng mga accruals. Expenses incurred but not yet paid. Okay. Now, klaruhin lang ulit natin. Pag pinag-uusapan natin yung accrued expenses, by the nature of the account, this is a liability account. Remember this box. Tinag natin on the left side expenses, on the bottom side liability. But accrued expenses is a liability account. It just so happened that when we are recording accrued expenses, dinidebit natin yung expense account and then kinikredit natin yung liability account, which is accrued expense. Kaya yung tagging natin ganyan. Nasa left side expense, nasa bottom side liability. Now, eto na yung aking illustration. Meron akong dalawang klase ng illustration na ipapakita sa inyo ngayon. Yung isa, yung kabaliktaran ng illustration na ginamit ko nung previous episode patungkol kay angkas. But the point of view here is that of your customer. Kung dati ang point of view ay kay angkas, ngayon naman, doon sa pinagkautangan. Tandaan lang ulit natin, balikan lang natin yung mga important details. 25,000 yung pinautang, 12% interest per annum, and babayaran ito after 5 months. So now, the question is, ano naman yung journal entry on the part of the customer? Okay, so, when we computed for the interest, on the part of ang cash, meron tayong debit interest receivable, credit interest income for the 750,000. Ngayon naman, ganito ang magiging journal entry sa part ng customer. Sa kanya kasi, nakatanggap siya ng pera at nagkaroon siya ng utang. So, makikita ninyo sa journal entry ko noong October 1, debit sa cash, credit sa notes payable for the 25,000 pesos. Ito yung entry upon receipt of the loan. Okay? Now, on December 31, pag i-record natin yung interest expense naman. Okay? Interest payable. O debit, interest expense, credit, accrued interest, o kaya interest payable. Nagkaroon ka ng expense and you are obliged to pay it in 5 months term.
from the time na naghiram ka. So dito, debit sa expense, credit sa liability account. Yung interest expense will be paid on due date. So, I hope medyo na-visualize ninyo yung difference ng accrued revenue at saka accrued expense dahil dito, pinagbaliktad natin ng point of view. Last time, sa accrued revenue, point of view ng nagpautang. Dito naman, point of view ng nangutang. Notes receivable sa kabila, dito naman, notes payable. Interest receivable naman kay ang cash, dito naman, interest payable. Income sa kabila, dito naman ay expense. So, that's one example of your accrued expense. Ang next example ko naman, pag-usapan natin yung mga accrued salaries or mga wages. Ito yung aking illustration number 2. Si Eddie sa puso mo employs personnel for its online business located in Mandaluyong City. Yung payroll ng employees ay binabayaran on the 15th and end of the month. Ito yung madalas sa mga companies. Ano yung sahod nyo? Kinsenas katapusan. 15th and end of the month. Meron tayong tinatawag na attendance cut-off versus yung payroll cut-off. Yung 15 and end of the month, ito yung payroll cut-off. Pero yung attendance niyan, hindi necessarily na 1 to 15 and 16 to 30. Halimbawa sa illustration ko, ang sinabi ko dito, ang attendance cut-off ng 26th of the month hanggang sa 10th day of the following month, binabayaran ito on the 15th. Yung days naman na pinasok mo on the 11th of the month hanggang 25th of the month, binabayaran naman ito on the 30th. Kung papansinin ninyo, merong 5 araw na pagitan. Ganyan naman kasi talaga. Hindi naman ibig sabihin na pumasok ka ng 1 to 15, babayaran ka on the 15th. Remember, kailangan nila din ng processing time. So, hindi pwede na natatanggap mo agad yung sahod mo ng 1 to 15 on the 15th of the day, of the month, okay? So, meron silang pagitan. Nagka-cut off sila para ma-identify lahat. Kasi meron pa yung mga adjustments, meron pa yung mga corrections. I-identify pa nila, tama ba ito lahat? Paano kung incomplete yung mga attendance monitoring? So, meron pa silang scheme na ginagawa para ma-check yung accuracy ng attendance. Kasi, it is converted into cash outflow. And management will be particular on the outflow of their resources pag perang pinag-uusapan. Additional information. Assuming 3 empleyados and they are minimum wage earners receiving 537 a day on a 6-day work week, rest day is Sunday. Compute daw for the accrued salaries for the month of May 2020. And ano yung adjusting entry? Now, maaaring may mga bagong terms dito na na-encounter kayo at yung mga amounts. Pag sinabi nating minimum wage earner, ito yung mga trabahador na nakakatanggap ng minimum wage na mandated ng batas. Dito sa Pilipinas, dito sa Metro Manila, ang minimum wage ay 537 pesos. Magkakaiba yan sa ibang mga regions. So, per region yung mga rates. Kung nandoon ka sa South, nasa mga less than 400. Let's say, pag nasa Central Luzon ka naman, 400 plus. So, different yan. Sa Metro Manila, 537. So, pineg ko ito at 537 pesos a day. Ang trabaho niya, 6 na beses sa isang linggo. Okay. Ito yung aking calendar. Papakita ko lang sa inyo para mas ma-appreciate ninyo yung attendance cut-off at saka yung payroll cut-off. Halimbawa, yung first cut-off na sinahod mo for the 26th of the previous month hanggang the 10th of the month, babayaran yan dito sa 15. Tapos, ang second cut-off naman, mula 11 hanggang 25th ng buwan, babayaran yan dito sa katapusan on the 30th. Remember lang na yung Sunday, ito ay rest day. So, wala silang trabaho doon. Now, ang accrued salaries na pinag-uusapan natin dyan is yung 26th hanggang 31st of the month. Ito kasi babayaran ito sa susunod na buwan on the 15th of the following month. Yun nga lang, dahil ito ay patungkol sa buwan ng Mayo, kailangan nating i-recognize yung expense for the month of May. Hindi pwede kung kailan lang nag-compute at nag-pay out
kailan binayaran yung sahod nitong mga ito. Dahil ito, papatak na ito ng June. O now, bilangin natin, ilang araw itong accrued salaries expenses. 26, 27, 28, 29, 30. Meron tayong 5 araw. Bakit hindi kasama yung 31? Ito kasi yung rest day. Ito yung araw ng pahinga ng mga tao. 537 times 5. This is equals to 2,685. Remember, ilang tao ito, yung mga empleyado nila? 3. So, i-multiply natin by 3 and the answer is 8,055 pesos. Yan yung ating liability account as accrued expense. Tignan ninyo yung journal entry sa adjustment, debit, salaries expense, credit, accrued salaries payable for 8,055. So, ganyan po tayo nagre-record ng mga accruals. O, remember, tandaan lang palagi, pag adjusting entry, it involves one income statement account and the other is the balance sheet. Walang involved na cash account. So, kung meron kayong mga katanungan dito sa pinag-usapan natin ngayon, comment your questions below and babalikan ko kayo para sagutin ito. But for the meantime, maraming salamat sa panunood. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod kong mga videos, lectures. So maraming salamat and I'll see you around then. Bye-bye!